Hello mga ka-idol, mga kapinas. Vocal rest mode po muna tayo ngayon ha. Ang topic po natin today is, magkano ba ang palitan ng dolyar sa peso ngayon? I'm sure meron pong iba na hindi pa po nila alam. So standby po kayo at aalamin po natin yan. So, wag na po natin patagalin. Let's go! Next is, magpapapalit ako sa money changer shop kung saan may mataas na rate value. Or depende sa inyo kung meron namang mga malapit na money changer sa inyong lugar na mas convenient, sa tingin nyo ay mas okay naman po, pwede naman po yon. Again, nakita po natin, ang value ng kanilang $1 ay 55.3 sa peso. Depende na lang po yun ha sa mga money changer po na pupuntahan natin. So meron ako ditong $400. So try nating papalitan. Ito po. I'm sure mamaya dadami po to. Sus Mariusip! Let's see. 400. Yes, ma'am. So, tumaas na yung value niya ngayon. Ayan na, dumami na siya. Balikan na natin. May resibo sila. Maganda, may resibo sila. So ayan po, ang palit ng ating $400 ay mahigit kumulang 22,000 sa peso. Okay, marami pong salamat sa panunood. See you po sa susunod natin na video. Bye-bye! God bless to all!